Toilet muna tayo. Kamusta mga katol? Nandito na naman po tayo sa Umatikabong Vlog-Vlogan. My name is Mike and this is Woo! Mike and Dil Vlogs. Woo! Lamig. So today is January 10. Kung kahapon ay bumabagyo, ngayon naman maaraw. So itutour ko muna kayo dito, ayan. So actually ito yung daan. Ayun yung bahay ko. Kasi ayun yung bahay ng boss ko. Tapos ayun si ba yun? No, hindi ko pala kilala yan. Kala ko sino. Pero ano na siya, kala ko kasi si Lolo, yung tatay ng boss ko. Kasi mo hindi pala. Fake news. So ayan po. Eto, sa ibang farm na yung ano na yan, grassland yan. So naging snowland na, no? Sa ibang farm na yan, ayun yung ano nila, nandun. Papakita ko sa inyo mamaya. So magwa-walkings muna tayo. Ayan. So ito yung ano, bahay ng boss ko. Taguchi pa. Si Otosang. Si Otosang pala yun. Wala na sombrero. Si Lolo pala talaga siya. Yun siya. Diba? Kala ko sino ako ang puta. Hindi lang, mag-ano ka lang, Lolo. Huwag mo na akong kausapin. Baka pag kinausap mo ako anong oras tayo matapos. Yan kasi yung libangan niya, guys. So 85 years old na siya. Yun yung libangan niya. Mag-drive ng kung ano, yung mga heavy equipments, tractor. So ayun, ako chillings lang muna. At kakatapos ko lang magtrabaho. Mamaya ulit maglakad-lakad muna tayo. At ipapasyol ko kayo. Yan. So ano na to, nowhere. Ayun yung kabilang farm. Kasi medyo malayo siya. Hindi ko siya pinupuntahan. At wala din naman akong gagawin dyan. Yan, puta, pag pupunta ako doon, puta, bibida-bida ako. Wala naman akong kilala dyan. Yeah. Hindi ko alam kung anong farm yun. So actually, basically wala na to, no? Parang we're in the middle of shit. We're in the middle of nowhere. Kung mapapansin nyo, may mga bundok doon yun, sa dulo. Ayun. Ito yung highway. So hanggang dito pa rin yung ano namin, yung farm. Hanggang dyan, sa gitna, sa baba na yan. Pag ganun. Sobrang lamig kanina, mga tol, no? Umabot ng negative 20 yung ano. Kayo ng umaga. Umabot ng negative 20 yung ano, yung temperature. Ayan. So kung masama yung panahon kahapon, ano, ngayon it's a sunny day, it's a sunshine day. Ito ang tinatawag na there's always a rainbow after the rain. Pero wala namang rainbow. So there will always be a sunshine after a rain, no? Ang bottom line lang, mga tol, no?
Ano mang hirap ay may kapalit na sarap. Yan. Yan ang sinasabi sa hula. Hindi pala hula yun. Kasabihan. No? Kaya kung nahihirapan ka man ngayon, okay lang yan. Lahat ng tao nakakaranas niya. Darating din ang ginhawa at ang minimiti mo. Darating din ang pinakahintay mong break, no? So all we need to do is always move forward. You know what I'm saying? Diba? So bakit ba ako nagbablog? Paulit-ulit naman yung ano ko, yung mga lugar na pinupunta ako. Sa bahay lang din naman, sa farm lang din naman, diba? Wala naman ibang nakikita, di naman ako lumalabas. Ganun talaga, vlogger ako eh. Diba? Gawin mo ang makakapagpasaya sa'yo, diba? Kasi madalas sobrang dinedebunk pa natin ang mga bagay-bagay, which is most of the time basta masaya, okay na, diba? Basta masaya ka, gawin mo. Basta wala na talo pa ang ibang tao. Ganon, no? So wala, yun na yung nalalakad ko. Teka lang, balik muna tayo. Ayan, so nandito po ulit tayo. Ayan si Lolo. Dito sana ako dadaan pabalik eh. Doon na pala siya may ginagawa. So dito na lang ulit tayo babalik. So ganun din naman yan, no? Woo! Gumawa lang akong pang thumbnail. Okay na yata pang thumbnail. So ayan siya, para punta natin yung banda dun sa bahay ng boss ko para makita niyo yung full view, no? So sa tabi-tabi nandito pa rin yung mga napakakapal kasi, no? Ayan siya. Pupunta lang tayo dito para makita niyo yung view from the top. Kasi dito medyo mataas to eh, pababa dun. Kala ko sino to kanina, si Lolo pala. Yung excavator na nga. So yan. So from here may kita nyo yung buong farm. Maganda. Yeah. So yun lang. So siguro dito ko na lang din tatapusin yung video, no? At wala na rin namang kakwenta-kwenta yung mga pinagsasabi ko. Vlogger nga eh, diba? So anyways, kung nakaabot ka sa punto ng video na to, maraming salamat, no? And please mag-comment ka na lang din ng ang lamig down below. Ang lamig, diba? So, see you again next time. Ating tandaan,
laging may sarap pagkatapos ng hirap. Yun. Basta may mga ano lang eh. Bye bye. Peace.